Hay mga papats, lapit na lang Christmas kag New Year. Pero hindi ka mo magpalupok kay kadelikado. Pero mas delikado pag mahulog sa tao nga wala man lang labot sa imo. Sa bawat saglit, handang masaktan kahit di mo alam. Subukang muli at pagbigyan. Hindi pagpadayaw nga ang miga mo sagad sa kama. Kay kung wala ka, iban man siya ang gatira. Kwarta yung ginatipon, hindi kay lalaki. Nga alkansya na muning wow. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. December na, ready na kami magbago. Pero ikaw yan, never ta kay Bailo. Ako'y kinikilig, bakit kailang malapit ako'y nanginginig, at nadarama ang puso na pumipintig. Alam mo ba kung bakit ka nasaktan? Kasi binaliwala mo yung taong nandyan at inuna mo yung taong pampalipas oras ka lang. Ingatan mo siya, binaliwala niya ako dahil sa'yo. Nawala na ng saysayang pagmamahal. Share mo nga sa Facebook yan. Ni kaibigan ko rin binubuo. Hi mga papats, welcome back to my channel. Arigli mga upod ko. Gusto pa patay? Oh, Pwede manggot? oh wait, digit eh. Ano gali para sa imo ang pagigugmao? Kinanlan, ginaperfecto aw. Ang pagigugma, hindi man na dapat pa-insyakto. Hindi man na dapat kinlanlan perfecto. Kay puro man na Japon tinunto. Ano pag ina-expectar nyo? Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Mga papats, ari kami gali subong sa igad karasada upod ko akong migo. Kaya wala kami nakulbaan sa pula nga ban, nakul sa puti nga ban. Nakulbaan ko ya ba si Bailo mo ko sa iban. Sa bawat saglit,